Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, meron lang akong gustong linawin doon sa sinabi ko sa vlog ko. Hindi ko po sinabing bawal magkamedalyon o kahit anong pangontra ang mga kababaihan. Linawin ko lang. Sample po ako. Meron po akong pangsariling gamit na medalyon. Tapos merong random na babae ang nakita ito. Tapos sinabi niya sa akin na gusto niyang hawakan. Tapos pinahawak ko. Doon po papasok yung sinasabi kong paghigop ng pondo ng medalyon. Maliban na lang kung meron itong sapi. Pero karamihan sa mga may sapi na yan, kay babae man o lalaki, iilag na kaagad kapag meron kang medalyon o naramdaman na meron kang karga. Ito naman yung isa ko pang paglilinaw. Ako ulit ang ibibigay kong halimbawa. Meron akong medalyon. Ipinagkaloob ko ito ng kusa sa babaeng gustong magkaroon ng medalyon. Hindi po mababawasan ang pondo nun. Lalo pa pong madadagdagan kung pabebendisyonan ito nung pinagbigyan ko at dadasalan niya pa. Iba pa rin po yung kaso na merong babae ang nagtataglay na ng medalyon. Yun po talaga buong buo ang pondo nun. Kasi siya ang nagpapakain doon ng mga dasal. Lalo na kung alam niya lahat ng tamang dasal para sa medalyon na yon. At huli ko pong sasabihin sa inyo, isa pa rin po ito sa mga lumang kasabihan ng mga matatandang antingero pagdating sa pondo ng kahit na anong gamit. Kaya luma man itong kasabihan, wala naman pong mawawala sa atin kung susundin natin ito, tama? Ito na kasi yung kinagisnan nila at napagpasapasahan na ito ng napakaraming dekada. Yun lang. Simulan na natin ang kwento. Una, ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Ate Rose. Taong 1995, Dumalag, Capiz. Itong mga panahong ito, merong kapatid yung kaibigan ni Ate Rose na napakagaling sumayaw. Siya ang inaabangan kapag merong mga fiesta-fiesta sa lugar nila. Kumbaga, nabibigyan siya ng special number sa lugar nila para makapagsayaw sa stage. Marami itong mga tagahanga. Halos lahat ng nasa lugar nila nagkakagusto sa kanya. Bukod kasi sa magaling itong mananayaw, maganda din ang mukha nito. Maamo, malambing, palangiti. Pero meron din palang itinatagong pangit na ugali ang taong ito. Kapag nakaharap ka lang sa kanya, doon siya mabait. Pero kapag nakatalikod ka, kung ano-ano pala ang sinasabi nito. Nagkaroon ito ng nobyo sa lugar nila. Isang magaling na manlalaro ng basketball. Maraming mga kababaihan ang naiinggit sa kanya. Kasi sikat din yung lalaki sa lugar nila. Halos pareha sila. Sa lalaki rin maraming naiinggit. Kasi sa kanya napunta yung babae. Halos araw-araw magkasama itong dalawang ito. Walang lumipas sa loob ng isang linggo na hindi sila magkasama. Hanggang isang araw, umuwi ng Manila itong lalaki. Gusto sana niyang sumama kaso meron pa siyang pasok nun eh. Yung lalaki naman, hindi na nag-aaral. Nung nasa Manila na yung lalaki, inaasar yung babae na nambababae na yung nobyo niya sa Manila. Yun bang mga tipikal na pang-aasar ng mga magtotropa? Halos palagi siyang binibiro ng ganun. Hanggang sa napikon ito at meron siyang sinipa na isa sa mga kaibigan niya. Yung sipa niya hindi na biro, meron talagang halong galit. Kasi nagkapasa yung hita ng kaibigan niya. Yung kaibigan naman niya, tawa pa rin ng tawa kahit nasaktan na ito. Wala lang naman sa kanya yon kasi biruan eh. Inaasar niya yung kaibigan niya, napikon, yun ang inabot niya. Ang mali lang talaga, nakita ito nung nanay ng kaibigan niya. Nakatambay kasi sila nun sa bangketa eh. Sakto namang bibili sa palengke yung nanay ng kaibigan niya. Ayun, nakita. Agad-agad pumunta doon yung nanay ng kaibigan niya para sunduin ito.
Itinayo ito ng nanay niya tapos tinitigan yung kapatid ng kaibigan ni Ate Rose at nagsalita ito ng, "Masyado kang mapagmataas." Sabay hila dun sa anak niya. Silang magkakaibigan, takang-taka sa inasta ng nanay. Kasi biruan nga lang, di ba? Bakit may ganong eksena? Nakikita nila na pilit kinukumbinse ng kaibigan nila yung nanay nito na biruan lang yun. Pero hindi. Tuloy pa rin sa pagkaladkad yung nanay. Galit na galit. Tapos ang sama ng titig niya sa kapatid ng kaibigan ni Ate Rose. Makalipas ang 3 araw, bumalik na doon ang nobyo niya. Pero nararamdaman niya na malamig na ito sa kanya kasi talagang nag-iba yung ugali. Ni magpahalik nga ayaw na nun. Lumipas pa ang ilang araw, halos hindi na niya makausap yung nobyo niya. Hindi niya alam kung anong problema kasi ayaw sabihin ng lalaki. Hanggang sa pati siya, nakaramdam na din ng lamig doon sa nobyo niya. Pero ang kasabay niyan, nakaramdam siya ng sobrang pananakit ng 2 hita niya. Hindi basta-basta sakit. Dahil tuwing tatayo siya, nakakaramdam siya ng labis-labis na panginginig sa hita niya. Kasabay nung parang bawat ugat nito, merong tumutusok na karayom. Dumating na siya sa punto na kailangan merong aakay sa kanya para makatayo siya. 2 araw ang lumipas, tuluyan na siyang hindi makatayo. Dahil ang nangyari sa hita niya, lumobo. Magang-maga ito at hindi na niya maigalaw. Lahat-lahat ng mga ginagawa niya ay natigil. Ultimo ang kanyang pag-aaral. Gusto na siyang dalhin ng pamilya niya sa espesyalista. Pero hindi na ito makatayo. Wala naman silang kakilalang espesyalista na pwede silang sadyain sa bahay nila para konsultahin yung anak nila. Laking pasasalamat na lang niya dahil nataon na fiesta sa kanila at nagawi doon si Ate Rose. Pumunta si ate doon para bisitahin yung kaibigan niya. Pagdating ni Ate Rose sa bahay ng kaibigan niya, gulat na gulat siya kasi nakita niyang nakahiga na lang yung nakababatang kapatid ng kaibigan niya. Alam niya, dancer yon, di ba? Meron itong takip-takip na kumot sa ibabang bahagi ng katawan niya. Tapos sobrang nanghihina na. Inangat ito ni Ate Rose at sinilip. Ayon kay Ate Rose, kulay ubi na yung magkabilang hita ng dalaga. Nagpuputukan ang mga ugat nito at may mga iilang sugat nang naglalabasan. Doon na kinuwento ng kaibigan niya kung ano ang ginawa ng kapatid niya. Pagkarinig ni Ate Rose doon, agad-agad gumawa siya ng mga pampausok para kahit papaano gumaan ang pakiramdam ng dalaga. Nahihirapan na kasi itong huminga. Pero nung napausukan na ito ni Ate Rose, unti-unti nang lumuluwag yung paghinga nito. Walang planong tumagal doon si Ate Rose kasi pumunta lang naman siya doon para sa kaibigan niya. Pero nung nakita niyang gano'n ang kalagayan ng kapatid nito, kahit kasama pa niya ang anak niya, nagpasya siyang doon muna tumira para mabantayan at mapagaling niya yung nakababatang kapatid ng kaibigan niya. 1 linggong lumipas, unti-unti nang umiimpis yung pamamaga ng hita ng dalaga. Hanggang sa dinalaw ito ng kanyang dating nobyo. Gulat na gulat siya kasi hindi niya inaasahan yun eh. Tapos biglang nandoon. Nakatulong din sa paggaling niya yung pagdalaw ng nobyo niya. Kaya ang ginawa ng lalaki, halos araw-araw na siyang dumadalaw doon para mapabilis yung paggaling niya. Kasabay pa niyan, palaging nag-uusap yung nobyo niya at si Ate Rose. Nung medyo nakakatayo-tayo na siya, palagi na ulit silang lumalabas ng nobyo niya para makaikot-ikot ulit sa lugar nila. Kumbaga, exercise din para sa mga hita niya. Hindi pa ito gaanong magaling, pero hinayaan lang ni Ate Rose kasi ando naman siya kung sakaling bumalik man yung kulam. Isang hapon, nasa kwarto yung babae kasama yung nobyo niya. Si Ate Rose naman, nasa labas lang nun, nagyoyosi. Ang hindi alam nung dalaga, ang lakas pala nung boses niya. Ikinuwento niya doon sa kanyang nobyo na isang aswang si Ate Rose.
Bukod pa dyan, ang dami niyang sinabing mga panlalait. Pangit, mataba, aswang, hindi naliligo, basta mga masasakit na salita. Kaya pala niya sinasabi yan doon sa nobyo niya para hindi na ito makipag-usap kay Ate Rose. Ito palang dalagang ito, sobrang selosa. Halos lahat pala ng mga kababaihang dumidikit sa nobyo niya, sinisiraan niya. Partida, tinutulungan siya ni Ate Rose. Kapal ng mukha, di ba? Siyempre, narinig lahat yan ni Ate Rose kasi nasa labas lang siya ng kwarto ng babae. Nasaktan siya sa lahat ng mga narinig niya. Pinalipas lang niya ang isang araw para naman hindi halata. Medyo nakakatayo-tayo na yung dalaga eh. Magaling na, di ba? Nagpaalam na si Ate Rose na babalik na siya sa Negros kasi halos mag-iisang buwan na sila doon ng anak niya eh. Pumayag naman yung pamilya ng babae at sobrang nagpapasalamat sila kay Ate Rose kasi napagaling niya ito. Yun ang akala nila. Lumipas ang isang linggo. Nagulat si Ate Rose kasi yung kaibigan niya nandun sa labas ng bahay nila. Hinahanap siya sa auntie niya. Pagkita ng kaibigan ni Ate Rose sa kanya, agad-agad ay yumakap ito at humagulgol ng iyak. Takang-taka si ate kung bakit bigla-bigla na lang umarte yun ng ganun. Pinakalma muna ito ni Ate Rose. Nung maayos-ayos na, nagsabi ito kay Ate Rose na yung nakababata niyang kapatid ay namatay. Gulat na gulat silang lahat pagpasok nila sa kwarto nito. Yung bunganga nung dalaga, punong-puno ng bula, parang nilason. Nakatirik ang mga mata at wala na itong buhay. Napayuko na lang si Ate Rose at yumakap sa kaibigan niya. Pinaliwanag ni Ate Rose sa kanya na dahan-dahan na niyang naaalis yung kulam sa kapatid niya. Pero kasi hindi nagustuhan ni Ate Rose yung sinusukli ng kapatid niya sa kanya. Kaya niya ito iniwan. Yung kaibigan niya, iyak pa rin ang iyak. Wala naman itong ibang sinisisi kasi kasalanan din ng kapatid niya. Nagpalipas ng ilang buwan doon ang kaibigan niya. Hindi kasi kaya nito yung sakit. Lalo na kapag naaalala niya yung kapatid niyang napakahusay sa sayaw. Ikalawa, ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko. Taong 1988, Giporlos, Samar. Itong mga panahong ito, yung kaibigan ng tiyuhin ko, mga nasa edad 20 pa lang siya noon. Tapos meron siyang tiyahin na sobrang tanda na. Tapos itong tiyahin niya na ito, mahilig maglakad-lakad kapag 10 oras na ng gabi. Walang patid yun mula nung tumira siya doon. Hindi na lang niya pinapansin. Iniisip niya nag-eehersisyo sa alanganing oras. Kapag umaga kasi tulog yun. Tapos gigising ng 2:00 o 3:00 ng hapon. Kakain, hihiga ulit, tapos babangon na naman sa gabi. Hindi niya pinag-iisipan ng masama yun kasi tiyahin niya eh. Isang beses tinanong niya, "Chay, saan ka pumupunta kapag gabi?" Sumagot yung matanda ng, "Sa sementeryo." Natawa siya kasi ang layo ng sementeryo nun. Ilang bayan ang dadaanan mo para makarating ka sa sinasabi niyang sementeryo. Niloko niya. Sabi niya, "Ha? Sementeryo? E di, ang daming multo doon, Chay." Ang sabi ng tiyahin niya, tuwing dumadating siya sa sementeryo, tumatakbo yung mga multo. Pero merong isang natitirang espiritong itim. Natawa naman siya kasi alam niya binibiro lang siya ng tiyahin niya eh. Hanggang sa sinabi niya na, "Talaga, Chay? Sama naman ako." Sabay binawi nung tiyahin niya yung ngiti nito sa muka. Naging seryoso ito. Sabay tanong sa kanya ng, "Sigurado ka? Huwag kang tatakbo ah." Nung narinig niya yan, lalo siyang nasabik kasi
isasama siya ng tiyahin niya eh. Malay ba niyang totoo yung sinasabi nun? Matapos ang usapan na yon, hindi niya namalayan. Nakatulog siya. Tapos pagising niya, wala na. Umaga na. Hindi siya nakasama sa tiyahin niya. Kaya maghihintay na naman siya. Dahil wala siyang magawa, tinanong niya yung isa sa mga kapatid nito kung bakit hindi nila samahan yon kapag gabi. Baka mamaya ano pa ang mangyari. Sobrang tanda na nun eh. Mga 90 plus na. Tapos naglalakad pa papuntang sementeryo. Dis oras pa ng gabi. Sabi ng kapatid niya, hayaan lang. Kasi mula nung ginagawa niya yon, pakiramdam nilang magkakapatid, mas lalong lumalakas yung panganay nila. Wala na nagtangkang sumama pa, tsaka normal naman yun eh. Kaya kung ano man ang ginagawa nun, pinababayaan na lang nila. May kanya-kanya na din kasi silang pamilya eh. Hindi na din nila natututukan. Kaya ang ginawa niya, nilabanan niya yung antok niya hanggang sa magising yung tiyahin niya. Nagising ito ng 4:00 ng hapon. Tapos sabi niya, "Tsa, mamaya sama ako Ngingisi-ngisi lang yung tiyahin niya, tapos tatango-tango. Hanggang sa sumapit na ang takip silim. Tansya niya, mga 9:00 o 10:00 na yon. Doon na nagsimulang tumayo yung tiyahin niya. Pagtayo nito, nilapag yung baston, tapos inaabot yung kamay niya. Pero hindi na ito nagsasalita. Nung hinawakan niya yung kamay ng tiyahin niya, sobrang lamig. Yung lamig umabot hanggang talampakan niya. Tapos lumabas na sila ng bahay. Nakatitig lang siya sa tiyahin niya. Tapos ginaw na ginaw siya. Lakad sila ng lakad. Tapos sandaling-sandali pa lang silang naglalakad. Maniwala kayo o sa hindi, nakarating sila kaagad ng sementeryo. Milya-milya ang layo nun sa kanila. Pagdating nila sa sementeryo, halos maihi siya sa sobrang takot dahil sa mga nakikita niya. Bawat nicho doon sa sementeryo, merong nakatayong mga nakaitim. Lahat yun ay walang ulo. Alam niyang nakatingin yun lahat sa kanila dahil nararamdaman niya yung kilabot. Sobrang tigas na ng katawan niya. Gigil na nagtatama ang mga ngipin niya dahil sa sobrang takot. Yung ulo niya hindi na niya mapigilan sa labis na panginginig. Sabayan pa ng pagluha niya, nakusa na lang tumutulo. Dahan-dahan siyang nilingon ng tiyahin niya. Paglingon nito sa kanya, wala itong mga mata. Nakangiti sa kanya at wala ring mga ngipin. Pakiramdam niya hihimatayin na siya nang biglang yumuko yung tiyahin niya at meron itong kinuha sa lupa. Isa itong maliit na libreta na kulay abo. Iniaabot sa kanya. Pero hindi siya makagalaw. Kaya ang ginawa ng tiyahin niya, binitawan ng kamay niya tapos kinuha nito yung kanan. At dahan-dahang inilalapag yung libreta sa palad niya. Ang ginawa niya, sinara niya ang kanyang palad. Biglang tumitig yung tiyahin niya sa kanya. Kumunot ang noo nito at sumigaw sa harap ng mukha niya na, "Kunin mo!" Doon na siya hinimatay. Pagmulat niya, nasa isang maliwanag na paraiso na siya. Tapos maraming nagsasayaw na kababaihan. Sobrang liwanag ng lugar na yon at maraming mga puno. Naging kalmado siya dahil sa mga nakikita niya sa paligid. Nang biglang may naririnig siya na tumatawag sa pangalan niya. Pagpikit niya at pagmulat ulit, yung tiyahin niya. Ginigising na siya at umaga na. Nakatulog pala siya sa sala nila. Pagod na pagod siya at uhaw na uhaw. Kumuha kaagad siya ng tubig para maibsan yung pagkauhaw niya. Tiningnan niya yung tiyahin niya. Nakatitig lang ito sa kanya. Tapos maya-maya humiga ulit. Medyo mabigat na yung nararamdaman niya nung mga oras na yon. Nilapitan niya yung tiyahin niya para sana akapin ito.
nang bigla itong humarap. Humanga at merong iniluwang kulay itim na perlas sa kanyang bibig. Humawak sa kanya yung tiyahin niya ng napakahigpit. Pilit na inaabot yung perlas na itim. Pero paglabas nung perlas at pagtama nito sa higaan ng tiyahin niya, nawala ito. Tapos dahang-dahang lumambot yung pagkakahawak sa kanya ng tiyahin niya. Ilang segundo lang ang lumipas. Binawian ito ng buhay. Nung araw ng lamay nun, nakarinig siya ng mga usap-usapan na isa palang mataas na uri ng mangkukulam yung tiyahin niya. Wala itong mapagsalina ng kapangyarihan niya, kaya hindi mamatay-matay. Hanggang sa napagtanto niya na meron palang gustong ipasalo yung tiyahin niya sa kanya. Yun yung nakita niyang lumabas na nagmula sa sarili nitong bibig. Okay, opinyon ko sa kwento. Doon muna tayo sa sayaw. Alam ko meron tong kaparehas na title sa mga kwento ko, pero ito kasi kwentong kulam. Yung isa naman kwentong engkanto. Okay, siguro kung inabot pa ng 1 linggo yung gamutan ni Ate Rose doon, mapapagaling niya na yon totally. Kaso, merong attitude eh. Kaya kayo dyan, dahan-dahan sa panglalait ha. Hindi nyo alam kung sino yung nilalait ninyo. Doon naman sa pangalawang kwento na bibig, alam ko karamihan sa inyo makaka-relate sa kwentong yan. Kasi yan yung mga mana-mana, salo-salo na mga agimat, mutya o kung ano-ano pa. Pero yung may libreta na tapos meron pang perlas na itim, doon ko lang narinig yun. Pero solid to si Kuya Mor. Laking samar talaga to. Marami pa siyang nakwento sa akin kaya handa-handa kayo. Malakas na lineup natin. Lola ko, Ate Rose, Kuya Mor, Ate Badet, tapos yung mga kamag-anak ko pang hindi ko pa nakakausap. Yan yung mga taga Tanay, Krame, marami pa. Sa Zamboanga pa. Sobrang dami. So, wala muna ulit tawa. Dami kasing namatay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.